guys, welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna show you my channel. Welcome back to my channel. So for today's video, may mic ako. So yun, for today's video, I'm gonna show you how I do my makeup. Look lightweight makeup. So ito yung so yun, I'm gonna show you this makeup look kung paano ko ginagawa ang aking everyday makeup look. Wala akong ibang activity. Wala akong ibang lakad kundi sa work lang. Yung wala naman yung inimit at na boyfriend. Keep on watching, guys. Tara. So, first step is I'm gonna use my medyo gamit na siya. So, sorry guys, syempre, huwag niyo kakalimutan yung neck. Next, ito na. Ito yung everyday makeup. Mabilisang makeup. Kaya ko ito gawin 5 minutes. Charot. Tapos na ako sa face. Mag-focus na tayo sa kilay. Kilay for life. So, focus na ako sa kilay ko. I'm gonna use this EWAN. Dalayan sa tabi, pero maganda siya. Block dito sa may dulon, sa may inyo o ito na kung nalagay para mukha ano din tawag dyan, radiant effect. Charot. Next, I'm gonna use this trending na lip tint. So, yung G21, guys. So, yan. Yung ano na nito. I-review ko na lang. I mean, ipapakilala ko sa inyo yung super power super powder na matte water stain siya. So, yun nga. Super matte daw siya. Pero sinubukan ko na to. I mean, na-try out ko na siya. Gusto ko naman. Yung shade lang parang siguro na yung napili ko na shade. For me, pero okay lang. Para lang naman siyang nude. Guys, ang dali niyang matuyo. Sadyang makapalang yung lagay ko. Kasi gusto ko sana darker kasi. Ayun na siya, guys. See?
Yan, dry na po. So, that's all for my makeup look. Okay na ako yan. Joke, magmamaskara pa pala ako. Magmamaskara nga, sabi ko. And, meron pang tips guys. Charot. Diba nagpinta ko? Ito. So, yung inner part, ito kasi medyo darker siya. See? Lalagyan ko siya sa loob. Diba? Ang ganyan, no? So, make mo lang pa. Gagamitin ko itong uncover. Oh my gosh. Maglalagay na ako ng konting ito. Ito shade ito. Parang ewan, hindi ko alam. After ito na naman. Bale, parang shimmer na siya. Yan. Dito kayo lalagay sa lid lang. Sa pinakadulo ko. Ng mata. So, yan na. Pwede na yan. Okay na ako na. Masaya na ako. Nagmamaskara na lang ako. I'm gonna use this advance. Puro advance tayo na ito. Yeah. For my mascara. That's all. So, yun. Thank you for watching, guys. I hope you enjoy this video. And sana pwede nyo naman i-apply. Yung ito lang, ang pants, ang parang merong hindi hiyang. Like ako, hindi ako hiyang sa pants. But then, ginagamit ko pa rin siya ngayon kasi ewan, magkaka-pimples kasi ako pag ito ginagamit ko. Pero gusto ko kasi siya, you know. And so, kayo nang bahala. Kung gusto nyo itry nyo, baka pala hiyang kayo. So, yun. Thank you for watching, guys. Sana mag-subscribe kayo and click nyo na din yung bell button para alam nyo at updated kayo kapag nag-upload ako ng videos. Thank you, guys. Bye-bye.